Gabi na. So, pasok tayong bigla. Tignan natin kung ano meron. Nagwawala na naman dito. Ano yan? Anong sapatos yan? Pang skateboard shoes. Once of the wall. Grabe naman yung sapatos na yun. Pumasok na yung month of September. Nandyan na naman nakasilip si Jose Marichan. So ayan, ito po. Dating stock lang po. May mga dinagdag lang kaming mga ilan-ilan ng mga sapatos na natanggal dyan. AF1, bagong lagay namin. AF1 na naman eh. Pero ito, kakaiba to guys. PSNY na AF1. Tapos mayroon tayong Pure Money na J4. Ito bagong lapag lang to. Mainit-init pa. AF1 na naman na high cut. Tapos yun, hindi yun AF1. Leaning siya. Kamukha lang ng AF1. Once na high cut. Ito, magandang pamorma to. Canvas upper, tapos suede ng gilid. Yung nasa baba niya, okay din to. Nike Suketo. Tapos yung naglagay tayo mga Kyrie Irving. Tapos merong kakaibang fila dito. Ito, bagong lagay to ha. Ngayon ko lang to nilagay na fila. Terratac. Meron din tayo nilagay na Reebok. Old school. Tapos meron tayong Kyaodan na parang panda ang colorway. Oh. Kyaodan lang yan. Oh. Kyrie ang logo. Ayan pa, Kyrie pa din. Kyrie. So dito sa kabila, ayun na naman. Punong-puno na naman po yung paikot. Yun, may pumasok pa. Welcome po. Ito yung pinaka-mensahe ng video na to. Magkakaroon po kami ng live mamayang alas 8 ng gabi ulit. Magbabagsakan na naman tayo ng presyo dito sa mga nanditong stock natin. 30% off. Pataas po yung ibibigay naming discounts dyan. No? So abang po kayo mamayang gabi alas 8. So ito makikita nyo to mamaya. Stan Smith, mga J4, mga AF1. Tapos itong Climacool na Adidas. Lahat po naman yan ibabagsak ang presyo mamayang gabi sa live. So abang-abang lang po kayo. Bagong gupit. Itong gandang dunk low na to pang babae. Pati yan, mga Vans. Sasama po natin yan. Mamaya 30% off Vans Converse. Kaya that is it for this video. Abang po kayo mamaya. Salamat sa panonood.